Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng pork belly lechon. Ang ating mga gagamitin: 1 tablespoon salt, 1 teaspoon black pepper, 2 teaspoon fish sauce, at 2 kg pork belly. Hugasan ng maigi ang karne at i-dry ito sa paper towel. Pagkatapos nun, umpisa na natin i-apply ang ating mga ingredients. Unahin na natin ang patis. Make sure na may distribute na maigi ito sa karne. Isunod natin ang paminta. Ipahid natin ng maigi. Isunod dito ang asin. Lalagyan natin ng both side, ang parte na may laman at ang may skin. Habang ginagawa natin to, naka-preheat na ang ating oven sa 350 Fahrenheit or 180 degrees Celsius. Gamit ang maliit na tray, ilagay na natin ang karne. At i-cover ito ng aluminum foil. Guys, just make sure na ma-sealed ng maigi ang ating karne para hindi ito sumingaw. Mai-steam siya sa loob at makakatulong to para lalong lumambot ang ating karne. I-oven natin to for about 1 hour and 15 minutes. Ready na ang ating pork belly at ready na rin ang ating oven. So, ilagay na natin. After an hour and 15 minutes, ito na ang ating pork belly. Ita-transfer natin to sa wire rack at i-cool down natin for about an hour. At kung nagmamadali naman na kayo, pwede naman gumamit ng electric fan to cool down. After an hour, na-cool down na ang ating meat at the same time, na-dehydrate na din. So, ipapasok na natin to sa ating preheated na oven. Nakaset ito sa 350 Fahrenheit or 180 degrees Celsius. At lulutuin natin ang ating belly for about an hour and 15 minutes. Guys, sa puntong ito, wag na natin iwan ang ating belly. Bantay-bantayin at make sure na laging chine-check. May tendency kasi na masunog ang ibang part, so kailangan natin itong bantayan. Kung kinakailangan, takpan natin ng aluminum foil yung mga parte na luto na para hindi ito masunog. Presenting ang ating pork belly lechon.